Ubes Panatex, GMA, Atty. Felipe Gozon at ang iba pang mga executives abay pinending ang kontrata, bagong kontrata ng Tape Incorporated sa kanilang network. Ang lahat ng yan, but before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe at hit mo na rin ang bell for more showbiz updates. Of course, bago tayo magsimula sa ating mga updates this morning, nais ko po muna magpasalamat sa lahat po ng mga legit viewers and subscribers po natin na lagi nag-aabang at nakaantabay sa lahat ng ating mga updates. Thank you so much for always keep watching and trusting this channel. Last July 12, ay nabalitaan nga natin na nagsampa ng kaso o ng complaint ang TBJ versus Tape and GMA sa patuloy na paggamit ng Itbulaga. Kaugnay nito ay nakarating na nga sa pamunuan ng GMA executives ang sumon o yung complaint na inihain ng TBJ against them. So dahil dito ay agara naman dahil nagbigay lamang ng 30 days ang korte para po sagutin ng Tape Incorporated at ng GMA ang complaint na inihain ng GMA. So dahil dito, agara namang sumagot ang GMA patungkol sa isyong ito at sinabi nila na ito po ay dadali nila or ikukonsulta nila sa kanilang legal counsel or sa kanila pong sa kanilang law firm, no? Kasi may sariling law firm po ang GMA kung saan sila po ang nagmamay-ari nito, ang mga Gozon family, Gozon's laws, no? So dahil po dito, pati po ang Tape Incorporated ngayon ay talagang sumagot din dun sa complaint nitong TBJ. And because of that, meron pong inihain din ang ng kaso ang Tape Incorporated laban naman sa ilan sa mga empleyado ng nasabing ng dating Itbulaga host po, no, mga dating Itbulaga employees. Sumagot din po ang Tape Incorporated with regards to that. According to Miss Attorney Miss Maggie Abraham Garduce na kanilang legal counsel, na hindi pa raw di umano nakakarating sa kanila yung complaint. So ibig sabihin, hindi pa nila natatanggap yung sipuina na manggaling po sa korte. And with that, syempre po talaga masasabi natin na gano'n na lang lagi yung gagawin nila. Talagang sobrang gulo, no? Sobrang parang wala ng peace of mind. And syempre ang naiipit dyan, ang GMA, kung saan doon po sila nagtatrabaho eh. At dahil po dito, sa patuloy na mga gulo na nadadala po nitong nasabing show, meron pong ginawa ang GMA executives kasi nga po, 'di ba, almost 1.5 2024 mag-e-end na po yung kanilang kontrata under po sa GMA network. At according po sa ilan sa mga news online ay naka-pending yung dokumento ng Tape Incorporated na nais po nilang mag-extend ng kanila pong kontrata sa GMA. So ibig sabihin, nasa kamay po ng mga executives kung i-extend pa nila or magbibigay pa sila ng panibagong kontrata para dito po sa nasabing show ng Tape Incorporated. Pero in line with that, sa mga napanood po natin sa news na pinapirma na po nila itong si Yorme, si dating Manila Mayor Isko Moreno and Paulo Contis ng kanilang long-term contract para sa Tape Incorporated. So, paano mangyayari yon kung nakapirma na sila pero wala silang sariling network or sariling home, ba? Diba? So, sa panahon kasi ngayon, hindi naman talaga natin masasabi na ganun kalakas ang free TV. Marami po talaga ngayon na mas pinipiling manood na ngayon sa mga social media. Ang mangyayari niyan, katulad ng mga nangyari dati sa ABS-CBN nung wala po silang sariling prangkisa kaya sila ay nakikibahay lang. Baka ganun din ang mangyari ngayon sa Tape. Hindi man nila ipagpatuloy sa free TV yung kanila pong show, maaring mapanood pa rin ito sa mga social media. Pero parang imposible pa rin kasi gumawa sila ng sarili nilang social media pero ang taong bayan na ang gumawa ng paraan para hindi po ito maging mag-materialize kasi kakaumpisa pa lang ng social media accounts nila sa Facebook and YouTube ay talagang inulan po sila ng reports. Kaya naman ang ginawa po ng Meta or ng nagmamay-ari ng YouTube at ng Facebook ay tinake down po yung kanilang channel. Kaya kung mapapanood po ninyo ang Itbulaga Kapuso, nagla-live po sila sa Facebook account po ni Mr. Paulo Contis and Mr. Isnin, dating Metro Manila Mayor Isko Moreno. And this time,
May inihain na naman po, no? Ito po yung isa sa pinakamabigat kasi maya-maya lang ay papangalanan na nga, no? Kung sino po yung tinutukoy ng Tape Incorporated na kanilang kakasuhan. Sabi dyan, Television and Production Exponent Incorporated Tape is reportedly filing a case against former member of Eat Bulaga. So, wala pong sinabi, hindi po sinabing kung yung mga host or even baka yung mga nasa likod ng camera, pwede no, no? According to the column ng Filipina Star ngayon, the production company is set to file unspecified case against two member of the Noontime Show. Ganyan talaga ang mga tape eh. Kasi kapag gumagawa po sila ng kani-kanilang mga ways kung paano talaga nila nalabanan, magka-counter-attack doon po sa case na pinail po ng TBJ, eh hindi po nila sinasabi sa public kung anong klase ng case kasi alam nila na talagang lalabanan sila lalo na po ng Divina Law. Abangan natin ang kasong isasampa ng Tape Incorporated laban sa dating taga-Eat Bulaga. Ang dinig natin, dalawang taga-Eat Bulaga ang kakasuhan nila. Wala lang tayong idea kung sino ang mga ito. Last Thursday, news broke out that Tito Soto, Big Soto, and Joey De Leon filed a complaint against Tape and GMA which aired the show for allegedly copyright infringement and unfair competition. Sa report po ng The Star, yung trio collectively known as TBJ filed the complaint last June 30 after Tape and GMA replayed some episode of Eat Bulaga without TBJ's consent. Additionally, Tape and GMA received the summon from the Marikina Court that requires them to file an answer to the complaint within 30 days. TBJ and the rest of their co-hosts including Jose Manalo, Wally Bayola, Alan Kay, May Mendoza, Ryan Agoncillo, and Raisa May and Paolo Ballesteros resigned from the Tape Incorporated last May 31. So last July 1, TBJ and their co-host returned to TV via their new TV show EAT Tapes Eat Bulaga sa new sets of hosts since TBJ and their co-host left. Eat Bulaga is set to mark its 44th anniversary this July. So nakikita po natin na talagang hindi nagiging friendly competition ang nangyayari. Kumbaga parang ang nakikita ng GMA hanggat umi-ere po ang Eat Bulaga sa kanilang network, hindi natatapos na pati sila ay nadadamay dun sa kaso o dun sa gulo na kinasasangkutan ng original host at ng Eat Bulaga Kapuso. Kaya ang ginawa po ng mga executives, pending po yung kanila pong kontrata para po mag-renew ng panibagong taon. So, kayo po, ano po ang inyong saloobin patungkol dito? Comment down below. Salamat po sa inyong panonood. Huwag niyo kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe. And please, huwag niyo pong kalimutan mag-follow sa aking Facebook page, Dar Eds TV. God bless everyone.